Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Sa video ito, i-reviewin natin ang MJJC Foam Cannon Pro. So, isa siyang foam cannon na ginagamit sa mga pressure washer natin. So, kung kayo ay mahilig mag-car wash at hindi kayo nakapag-create ng foamy na soap sa inyong pressure washer, kailangan nyo ng foam cannon. Okay? So, meron ako ni-review dati na foam cannon. Ito yon. So, ito ay unbranded. At sinabi ko doon kung ano yung mga disadvantages nitong foam cannon na ito. At makikita nyo na dito sa MJJC Foam Cannon Pro, lahat ng mga gandang katangian ng foam cannon nandito sa MJJC. Pero syempre titry natin kung maganda siya gumawa talaga ng foam. So sa review natin ito, meron ako link sa ating description para mapanood ninyo. Though effective din naman ito, effective din siya maggumawa ng foam para sa inyong pressure washer. Okay? So ito yung package niya. Maganda yung packaging. Merong how to use, meron siyang direction sa likod. Ito yung itsura niya. Yan. So siguro nakikita nyo na rin ito sa mga detailing video sa YouTube. Yung MJJC, sikat na brand ito. At maraming mga detail na YouTuber na gumagamit ng MJJC foam cannon. So buksan natin. Yun. So ito siya guys, Yan. Ito yung adapter connector niya. So makita nyo. Diba yan? So ito ay connector para sa Black & Decker. Yung Black & Decker kasi yung aking pressure washer, di ba? Yan. So, kung ano man yung pressure washer ninyo, meron silang dedicated na connector doon, So, may link ako sa description. Nandun yung official website ng MJJC. So, pipili lang kayo ng mga connector na angkop sa inyong pressure washer. So, ito yung pinaka nozzle niya. Siyempre, pag ganyan yan. Tapos dito kakabit yung gun ninyo. Pressure washer gun. Meron siyang manual. Siyempre, di na natin babasahin yan. Ito yung ating bottle, Ganda siya, di ba? Yan. So, maganda talaga yung packaging niya. Ito yung bottle niya. So, ang kagandahan nito, di katulad nito, guys, Yan. Pinakita ko sa inyo before na hindi siya balanse, itong ganitong klaseng bote kasi yung base niya manipis, hindi katulad nito yung base niya pag ganun. Okay, so makita nyo na kahit ilagay natin ito dyan, siya, sturdy siya, Okay, so ito guys yung mga spare parts niya. So ito yung suction hose, yan. Tapos ito yung spare parts ng orifice niya. So ito ay 1.1 guys, itong spare parts niya. So kung gusto niyo palitan yung nandito sa kanyang adapter, yan yung 1.1 orifice niya. Kasi yung nandito, nandito sa kabila, ito ay 1.25 yan, pero ito yung 1.1. so kung gusto niyo 1.1, pwede. Ito yung kakabit nyo dito. So, gamitan lang yan ng flat screwdriver. Matatanggal nyo na yan. Okay? So, meron siyang existing na orifice. So, meron kayong extra. Tsaka, mas maganda to 1.1. Kasi, yun na rin naman na nasabi ko before. Mas maganda na gamitin nyo yung 1.1 orifice. Kasi, lalo na kung ang inyong pressure washer ay mahina, Yung akin kasi, yung Black & Decker ko, nasa 120 bar yon. So sa PSI that's 1,700 plus PSI. Pero meron pa akong isang pressure washer, Inco naman yun, pero mahina yun, 90 bar lang. Nasa 1,300 lang ata yun na PSI.
mahina lang siya. So pagka ganun ang inyong pressure washer, itong gagamitin nyo, 1.1 orifice. Okay, so ito pwede na ito. At ang kagandahan na ito guys, kapag kinabit nyo ito dito, di ba ganyan yan, so hindi nyo na kailangan na lagyan ng ano to, ng teflon. Di ba yung dati ilagyan natin ng teflon, ito. So kung makita nyo may teflon, di ba? Yan. Ito hindi nyo na kailangan ng teflon. So quality product talaga siya kasi may goma siya dun sa loob, no? Parang may o-ring siya. So ganito lang yan, kabit nyo lang. Yan, okay na siya. So meron din siyang lever dito, opening tsaka close. Tapos dito yung itong suction hose. Okay, ano ba yung ratio na ilalagay natin dito na foam? So ito ay 1 liter capacity. So may makikita nyo dyan, kung nakikita nyo, 1000 ml. So sabi sa instruction, ang ilalagay natin na soap ay dito lang 100 ml. 1, 2, 3, 4, 5. So hanggang dito lang siya guys na shampoo. So ang gagamitin nyo guys dyan ay yung snow foam shampoo, yung mga shampoo na nag-create ng foam. Kasi kung regular shampoo lang, car shampoo ang gagamitin nyo, baka hindi yun makapag-create ng foamy result. Okay, so lagyan natin. Hop, sumobra na tayo sa 100 ml, pero okay lang yan. So lalagyan natin siya ng 900 ml na tubig. So hanggang dito siya, okay? So hanggang dyan lang talaga yung kanyang soap. So ito guys, may tubig na siya. So 1 liter lang siya. Tandaan nyo, 1 liter, 100 ml soap, 900 ml na tubig. So ito guys, gagamitin lang to pagka nasira na ito. Meron siyang mesh doon na filter. Okay? Okay. So makikita natin talaga na mas quality ito kaysa dun sa unang brand na nabili natin. Yan. So makita nyo, medyo watery siya, no? Ngayon ang gagawin natin, palitan natin ng 1.1 orifice yan. So palitan natin ng orifice guys, no? Kasi 1.25 ito eh. Though pwede naman na yung 1.25 orifice lang, pero ang problema, watery siya, no? Hindi siya foamy talaga. So palitan natin, ha. So ito yung 1.1 orifice. So ito na siya ngayon guys. So yan pa rin yung dating soap kanina. Okay, so try natin. So nakita nyo guys na mas foamy siya, no? Hindi na siya watery, di katulad nung kanina. So mas maganda gamitin niyo yung 1.1 orifice. Okay? So okay itong foam cannon na ito, MJJC. So kung gusto niyo bilhin yung dati kong foam cannon, mag-message lang kayo sa akin, ano? Okay? So kung gusto niyo makabili ng MJJC, may link ako sa description. Okay? Maraming salamat at sana nagustuhan niyo ang review na ito. Sa ulitin,